Si Pangulong Duterte mismo ang magdedesisyon mamaya kung lalaya na ba sa MECQ at aaprubahan ang rekomendasyon ng IATF o ng Interagency Task Force na isa ilalim na sa GCQ ang Metro Manila simula sa lunes. Pero kahit ibaba sa GCQ ang mga lugar na naka-MECQ ngayon, ilang lugar pa rin daw ang posibleng isa ilalim sa mas mahigpit na lockdown. Ang mga mapapasali riyan, yung mga lugar na mataas pa rin ang bilang ng tinatamaan ng COVID-19. Ang mga detalye tungkol yan sa pagtutok ni Joseph Moro. Mamayang gabi malalaman natin kung ilalagay sa mas maluwag na General Community Quarantine o GCQ ang Metro Manila mula sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa June 1. Ngayong linggo, May 31 na kasi matatapos ang MECQ. Si Pangulong Rodrigo Duterte mismo ang magaanunsyo niyan. Nakapagpresinta na ng kanilang rekomendasyon ng IATF sa Pangulo. But the recommendation is GCQ? Uh, Yusek Rocky, I don't want to steal the thunder from the President ang presidente mismo mag anunsyo Kung napapansin nyo naman po, recommendatory ang IATF at may mga pagkakataon na po na nababago ng presidente. Kaya nga po, hindi ako nagsasalita hanggang hindi pa nagsasalita ang presidente dahil until he has actually approved it, um it is tentative sabi ni Dr. Tony Lachon na adviser ng National Task Force against COVID response kinumpirmang GCQ ang rekomendasyon ng IATF sa pangulo ang tanging matitira sa modified ECQ ay ang Cebu City dahil sa dami daw ng kaso ng COVID doon pero generally mga, mga kasama mm. GCQ na ang NCR at uh, at ang uh, Davao tapos ang MECQ, yun yung Cebu City, dahil meron pa rin sila mga cases. Siya sila yung second epicenter po na nakita natin po. Kait mm -hmm. Kahit mailagay ang isang syudad sa General Community Quarantine o GCQ, may mga lugar pa rin sa mga syudad na yan ang ilalagay sa targeted lockdown at ituturing na nasa ECQ. Sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, sa mga GCQ areas, ang mga lokal na pamahalaan ang may kapangyarihang maglagay sa mga critical na lugar sa lockdown. It's going to be the LGUs in coordination with the local IATF. No? Um, um, and this has long been planned. So ang magiging... Uh, Covered by ECQ will be individual barangays or zones comprising barangays and their adjacent areas. Because we have to put the adjacent area, if we yung concentrations in the barangay, adjacent area. As you can see, um, this is really a compromise. The need to uh, resume. Um, the reopening of the economy and the need to contain further the spread of COVID-19. No? Titingnan ang bilis ng pagdami ng kaso ng COVID sa lugar o yung doubling rate at ang kakayanan ng mga lugar na makapagbigay ng critical healthcare facility. Sa datos na kinalap ng GMA News Research galing mismo sa mga LGU, 108 na barangay sa mga syudad sa Metro Manila ang may lampas 20 kaso ng COVID. Pinakamarami sa Quezon City na may 23 barangay, kasunod ang Makati na may 16, pangatlo ang Pasig na may 13 na barangay, labing naman sa Paranaque at walo sa Mandaluyong. Hindi naman nakapaglabas ng kanilang datos ang syudad ng Maynila at Valenzuela. Kung titingnan kung sa mga barangay ang maraming COVID, pinakamarami sa barangay Addition Hills, na may 115 na kaso. Kasunod ang barangay San Dionisio sa Paranaque na may 98. Ang barangay Mauay sa Mandaluyong may 96. Ang Batas and Hills sa Quezon City may 87. 83 naman sa barangay San Antonio sa Paranaque at 82 sa barangay Pinagbuhatan sa Pasig. Wala pang inaanunsyo ang IATF kung ano-anong barangay ang isa sa ilalim sa lockdown kung saka sakali. Pero paliwanag dati ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga may kaso na lamang ng COVID ang ilalockdown para naman makagalaw na kahit paano ang ilan na nasa GCQ areas. Joseph Morong, Nakatutok 24 Horas.